Wala kaming magawa sa bahay kaya sabi ko kay Grey Grey lumabas kami para makapaglakad-lakad. Medyo nag-aalangan pa nga ako noong una kasi parang makulimlim so nagdala na lang ako ng payong para sure. First time kong aalis na kaming dalawa lang ni Grey Grey at feeling ko ang laking achievement na neto kahit na malapit lang naman yung pupuntahan namin. Bibili lang naman kami ng mga prutas kasi wala na kaming prutas sa bahay. Hindi pa hinog yung mga saging kaya hindi ako bumili. Etong manggang hinog at manggang hilaw na lang yung binili ko tapos sinamahan ko na din ng dalawang pirasong apple. Sa tabi naman merong bilihan ng mga gulay isa lang pala may ari neto tsaka nung nabilhan ko ng mga prutas kanina. Konting gulay lang yung binili ko, yung mga gagamitin ko lang na pangluto bukas. Baka kasi kulangin din yung dala kong pera. Buti nga at hindi naglilikot si Grey Grey dyan sa stroller niya. Ang dami nga lang yung tanong, ano daw to, ano daw yan. Yung mga pinamili namin, dito ko na lang nilagay sa ilalim ng stroller niya. Buti na nga lang din, merong nagbebenta ng ulam dito, kaya naisipan ko na bumili na lang ng ulam para sa tanghalian namin. Matatagalan pa kasi kung magluluto pa ako, eh for sure pag uwi namin, gutom na tong si Grey, Grey. Nung pauwi kami na daanan namin tong Palawan. Sabi ko, tawid muna kami dahil itatanong ko kung meron din ba silang western dito at buti na lang meron din daw sila. Meron kasi akong i-claim na pera at total meron naman na dito kaya sabi ko go na. Medyo naiinip na nga si Grey Grey, feeling ko gutom na to at konti na lang magta-transform ng batang to. Habang pauwi kami, naisip ko na okay din talaga na lumabas paminsan-minsan kasi talaga nakakaboard sa bahay. Buong linggo ba naman ay eh, nasa bahay ka lang, 'di ba? Tapos wala ka pang ibang ginagawa kundi maglinis ng bahay, magluto, maglaba, mag ng bata, paulit-ulit lang. Hindi naman ako nagre -reklamo. Sinasabi ko lang ang reality ng pagiging nanay. Akala kasi na iba madali lang dahil nasa bahay ka lang naman. Pero nandyan yung tinatawag na mental load. Yung ang dami mong iniisip araw-araw, pagising mo palang iniisip mo na kung anong mga gagawin mo ngayong araw. Anyway, ayan na nga. Habang kumakain kami, nagkukwentuhan lang kami kung ano mga ginawa namin kanina. Kusan kami nagpunta, anong mga binili namin, anong mga nakita namin para lang kami nagchichismisan ganern pagkatapos namin kumain umakyat na kami sa taas kasi magna time na si Grey Grey maaga kami umaakyat kasi hindi naman agad yan nakakatulog ang dami pa niyang cheche boreche nung nakatulog na siya at nailapag ko nang maayos oras na para makapagtupi ng damit kahapon pa dapat to kaya kailangan matupi ko na talaga to lahat ngayon bukas kasi panibagong labada na naman at kakailanganin ko yung mga hanger na yan Pagkagising ni Grey Gray sa niya, bumaba na kami tapos sabi ko magzumba kaming dalawa. Araw-araw kami nagzumba para ma-exercise naman kami tsaka gusto ko na talagang pumayat. Char. Kanina umaga nga dapat to, pero hindi kami nakapagzumba kaya kaya ngayong hapon na lang. Ang kaso, kaya hindi ako pumapayat, e eh, pagkatapos magzumba zumba ayan, gutom kaming dalawa. At syempre, eh, kung merong pambara, dapat meron ding panulak yan, kaya naisipan ko na gumawa ng mango shake. Ayan lang yung mga ingredients na kailangan mo, kaya napakadaling gawin. At sakto, magsa-summer na, kaya perfect yung mga ganitong fruit shake. Sinek ko na din yung mga ginawa kong yelo kaninang tanghali, at ayan na nga, tumigas na siya. Nagulat pa nga ako kasi biglang tumalsik yung isang yelo. Hirap na hirap pa akong tanggalin, pwede naman palang isa -isa. Kaya ko rin gusto mag-shake para matry itong binili naming blender. Pinabili to ni Daddy Gerald kasi nga magsasummer na at gusto daw niya gumawa ng mga fruit shake. Hindi ko nga muna binuhos lahat ng mangga kasi tinry ko muna baka di kayanin. Pero kinaya naman kaya binuhos ko na lahat. Tapos nilagyan ko naman ng yelo. Parang kulang cool nga yung pagkakablend kasi parang hindi masyadong napino yung yelo pero kaya ribumbum na yan. Hinaluan ko na rin pala ng tubig at gatas at syempre tansya-tansya lang natin yan. Feeling ko nga mali yung pagkakagawa ko kasi malabnaw siya so sabi ko baka hindi masarap. Pero nung pinatikim ko naman kay Grey Grey mukhang approve naman sa kanya tong ginawa ko. Nung tinik man ko, medyo kulang nga sa tamis pero lasang mangga pa rin naman so kaya rin na yan. Yung mga tira na isipan kong gawing popsicles, hindi naman kasi namin mauubos lahat to ng isang inuman lang. O di ba, napaka-clumsy, ang dami pang tapon. Si Gregory talaga, gusto niya lagi siyang kasali sa mga ginagawa namin. Gaya nito, nilagay ko na sa freezer pero nilabas ko ulit kasi gusto ni Gregory na siya na daw maglalagay sa freezer. Anyway, binuksan ko na tong in-order ko nung nakaraan. Mostela talaga yung gamit namin na cleansing water kaso medyo may kamahalan yon kaya gusto kong i-try tong tiny buds. O di diba, ba, pati sa boxing gusto ni Gregory Grey kasali siya. Nung gabing yan, dumating silang mama dito, may dala silang chowking kaya yan na yung dinner namin. Hindi na nga ako masyado nakapag-video kasi gutom na gutom na talaga ako kaya diretso kain na. Si Gregory Grey, alam mong gutom na din kasi hindi yan kumakain ng kanin pero ngayon napakadaming nakain na kanin. Pagkatapos kumain, ayan, nagkulitan na silang dalawa ni tito niya. Sobrang saya niyan kapag nandito sila sa bahay kasi meron siyang ibang nakakalaro. Kahit nga gabing gabi na, ay ayaw niya pang matulog kasi gusto niya pang makipaglaro. Napakadami pang ang energy, hindi pa nalolobo bat jusko